Saan mga kaparing Jason Bali? Ha? Baba? Dating gawi, partner ko si kay Arnie. Batang taon na ang dami. Oo. Luha kami ng andam nyo. Para matapos na ito ngayon dito sa ano. Sa gilid, dito sa may gripo. Sa giliran. Ito pa. Kita sa mga kitong bukan sa ano. Ito mo na sa iba. Bali, naiakyat na namin yung kahoy. Kanina dyan yan sa baba. Nandito na sa taas. Ay, ano. Tapos dito naman uusog yan dito. At ito pa. Bali, ito na lang naman yung ano. Ito na lang naman. Yan. Tapos dito. Sa baba tapos na. Ayan. Ano? Nag-prepare na ako. Yan ha. Ara-ara ni. Si tuloy yung hadi. Hadi ko. Sige. Usad. Yan ha. Prepare na rin ako ng gagamitin ni Kuya Arnil ng pang-plastering. Dito sa nakaso, si tatay may ginagawa. Sisilsil si tatay. Init. Dito sa loob, ano sa ano. Tapos na rin dito sa loob. Iinis na rin sa loob eh. Okay na siya.
Oh. Takot. Pagdan. Up. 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 kilo.
balde, tabo. Morning. Ay, dito, sa kasibuyasan, dito. Yo! Sa kapilang bintana. Para pag yan na yung ano na, pwede lang nilagay yung ano, sliding window. Diyan sa kabila doon. Ha? Oo. Wala. Oo, kayo lang.
Amoy! Mama Jindim luluto ng ulam. Ito yung cook namin ngayon. Hello. Amoy! Paksiw! Ayun po, may tugtog. Bali, papatungan na lang natin to ng tugtog para dito makapiright. Wag mong isipin yun, di ka nun mahal. Sinungaling ka pala. Ayun po mga kaparing dyan sa bali, naubos na yung halo kanina. Bali ito ay pangalawa. At pangalawang bihis na rin natin. Kasi sobrang init. Yun nga, pag natutuyuan ako ng pawis ay inuubo ko. Tapos yung alikabok syempre. Tapos gawa nga ng mainit, may lumalabas sa katawan ko na ano, parang yung sa pawis. Yan. Lagi kong may dala na may baon akong mga bisan para hindi tayo natutuyuan ng pawis. Ayan na, pangalawang halo. Siyempre dito pa rin. Dito. Kuya Arnil. Haluin ko muna to. Okay. Okay, so alright. Boy.
pa lang. Yan, mga papahinga, i-edit time. Ano yung iba? Mga chin-chin dyan, maghuhugas na. Yan. Ayan. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Mag-i-edit ko o mag-i-edit ko, marutulog. Kuya Bong nandyan. Ayan po. Try natin mag-edit. Bye-bye.